Kumusta mga kuys? Kung napapansin nyo, naka-gloves na naman ako. Another package has arrived. For today, we will be unboxing another affordable helmet. Oh yeah! Special shout out to Sir Libni Morales for letting us unbox his new helmet. Na-disinfect na to kanina, pero naninigurado lang tayo kaya naka-gloves pa rin tayo. Okay? Dahil unboxing to, kailangan na naman natin ang ating mahiwagang pangbukas. So itong brand na ating i-unbox ngayon ay tinatawag na RxR helmet. For sure, narinig nyo na ang brand na yan. Okay? So ito, na-enjoy na naman ako sa bubble wrap. Fast forward ko na lang mga kuys ha. Okay, so ang kulay nito is white and pink. So, yan yung box niya, RxR. Side na to ay yung model K-691-6. Yan. So, hindi ko na kailangan to. Ito ang helmet natin. Alisin ko muna ang box. Kung napapansin nyo, same sila nung unang in-unbox natin na H&J helmet. Meron silang ganito. Tapos same yung quality ng bag. Parang eco bag. Manipis lang. Okay, so buksan na natin to nang makita na natin ng helmet. Wow! White pink tong model na to. On this side, ito ang design. RxR helmet. Yung visor niya is of course protected ng plastic. So, front view niya. Yan. Stick din. Side na to. Tapos yung top view. I-slide mo yan sa ganyan. Meron siyang air ventilation. Ayos din. Sa likod, yan yung design sa likod. Sa ilalim, nakikita nyo owner's manual. Same din sila ng lock nung sa H&J. Tanunin mo lang tapos tanggal. Easy. Kung nakikita nyo ang view niya sa ilalim, pansin ko lang medyo di masyadong intact yung mga foams niya sa ilalim, pero parang manageable lang. Ayusin mo lang para pag suot mo maging comfortable ka. Honest review lang tayo dito. Wala akong pinapabura na brand kasi hindi naman to sponsored, at kahit sponsored pa din to, honest review pa rin dapat. Okay? So, okay naman ang foam, malambot. Kung napapansin nyo dito, leather. Unfortunately, hindi natin to matatanggal. Taas na lang natin. So, yan yung view niya. Meron siyang ganito. Sa pagkakaalam ko, pwede tong tanggalin.
hindi mo trip ng ganito, pwede mo tanggalin. Okay? Dito na part is pwede mong buksan. Air ventilation pa rin para pag biyahe hindi masyadong mainit. Ang visor niya is clear. So ganyanin na lang natin kasi hindi pwedeng tanggalin. Hindi atin to eh. Pinahiram lang sa atin for this unboxing video. Kung naririnig nyo yun, okay, compared dun sa H&J, walang ingay dun sa H&J, pero ito may ingay siya. Okay mga kuys, yung part na to is pwede mong tanggalin. Purpose nito, if ever meron kang microphone, para siyang port pa yung tawag. Nakita nyo ba? Ayos din to. Walang ganito sa H&J. Sa RxR meron. For its price mga kuys, nabili lang siya ni Sir Libni ng 1,433. O diba? Ang affordable. So if you're planning to buy an affordable helmet for the first time, okay naman to. Though maraming sikat na brand ngayon like Evo, LS2, Spider. So for those na gustong mag-try muna ng full face helmet, okay na din to. Yung foam is okay, design, attractive naman, materials, for sure makaka-protect. So for my verdict, okay siya, pasok sa budget. Isa pala sa pansin kong nakaganda sa mga ganitong helmet mga kuys is that marami akong nakita online na replacement nung visor niya. So if ever marami ng gasgas ang visor nyo, pwede nyo lang palitan. At dito nagtatapos ang ating unboxing and short review for this RxR helmet. Kung natulungan kayo at nagustuhan nyo tong video na to, don't forget to click that like button and of course, subscribe nyo din ako. Click that bell icon para ma-notify ka for my future uploads. Okay, for our shoutouts. Shout out to my cousin Jerome Hill. Todo support talaga yan sa channel natin. Marjorie Bertodaso. Hi Marge. Ernileto Bagyo. Thank you Bags for supporting our channel. Madam Lady Eliza Madronial. Hello Madam. Plantito Marco. Always din niya nagsusupport sa channel natin. Special shout out din to my fellow Surigao non vloggers, Kring Gids, Iris Canoy, and Nochi Balighot Vlog. Keep supporting small YouTubers, especially our fellow Surigao non vloggers. So yun na nga mga kuys, hanggang sa muli. Paalam!